Ayan guys, andito po kami ngayon sa farm namin malapit sa ilog kasi magpipiknik po kami. Si nanay, si tatay, mga kapatid ko, anak ko at mga pamangkin ko at pinsan ko. Tara guys, samahan nyo kami sa aming munting salo-salo dito sa aming farm. Dito guys, yung niyugan ni tatay, yung mga niyog namin nakatanim, tapos yung mga kakahuyan, at dito yung farm namin na malapit sa taniman ng talong at taniman ng palay. Ayan, nag-prepare na po kami ng aming simpleng budol fight at kakain po tayo. Ayan.
You fought your way back. Ayaw ko tubig. May tubig na nga. Ay, kami na malamig na rin. Ano yan? Ilan?